Fried chicken wings tayo mga dear today. Hinugasan natin at tinanggalan natin ng dulo bago natin titimplahin. Yan na, malinis na siya. Naman tayong chicken wings. Hiniwa lang natin ng dalawa kasi ang lalaki. So, hiniwa-hiwa ko rin sa gitna. Ayan. Tapos mayroon tayong garlic powder, peppers, paprika, and kunting asin. Ihalo lang natin ng ganyan. Tapos mayroon tayong orange. Bigyan na natin ng orange. Orange. Ayan. Mayroon tayong cornstarch. Halo lang natin. Halo. So, parang konti lang yung ating cornstarch. Dagdagan lang natin ng konti. Macaroni and cheese din tayo. Homemade macaroni and cheese. Simple lang. Lulutuin lang natin yung macaroni pasta. So, malapit na maluto yung ating macaroni. Malapit na siya. Ayan. So, lagyan natin ng milk. Ayan, milk. Milk lang.